Sarap. Hello mga ka-TV! Welcome back ulit po sa aking channel, Julian TV po. At ngayong araw po na to, mag-aalmusal po ko. Meron po ako ditong ramen, scrambled egg, meron ako ditong fried rice, at saka chicken longganisa po. At ang iinumin ko po is kape. At bago po tayo mag-start, mananalangin po muna tayo. Ama, salamat po sa pinagkaloob po sa amin. Mas pasama ko po bigay sa amin. Mas magkakit po namin sa ibang pangalan sa ngalan ng Jesus na aming pagkakapligtas. Amen. Nakapaghugas na po ako ng kamay. Kainan na po. Pasensyahan nyo na po kung maingay po sa labas. Meron pa pala ako dito sa sawan ketchup po. Nasubo po para po sa inyo, sa mga silent viewers ko po, sa mga supporters ko po. Kain po tayo.
Maghugas lang po ako ng kamay, mag-shoutout po tayo. Ay na nga po, tapos na po akong kumain, mag-shoutout lang po ako. Shoutout ko po si Nobird Papa SMR Mukbang, kay Lori Can Sing, June TV, kay Michelle Fontecha, Era Bantasan, kay Fritchie Makerang, Edelisa Mindiola Gabuat, Mary Joy Olavides, kay Bambi Amor Gabuat, kay John Noel Gabuat, Zez Citro, kay Roxanne Gomez, kay Lara Abanid, kay Sherlyn Ortiz, kay Janine Gabuat, kay Lovely Catalan Vlog, kay Johnny Dienla, kay Viewco Food Trip, kay Sweet Glory 79 United Home, kay Mamshi Ai Vlog, kay Jenny Bacalares, kay Eileen Yaus, kay Lynn Sim, kay Roda Cruz, kay Darterong Mandaraga TV, kay Loving Family Channel, kay Ann Park Mukbang, kay Ivory Liz Gold Shop, Mardis Channel, kay SMR Foodie Lover, kay Vloggers Boys, kay Lolita Villaflor, kay Rosario Canlas, Brenda in the Kitchen, It's Ayin Time, Hungry Jean, kay Christina, kay Hungry Colas, kay Reyna Nitunying, Jimwell Marty Vlogs, kay Benedict Aguilar, Charito Pangan, Joyce Tuda, Eat with Vincent Chona, kay Kuya Marty Atendido, kay Sally M, kay M&L Addiction, Mamshi Babes, kay Joy and Lorna Fe, kay Cooking Ina Nyo Hansel, kay Hampas Lupang Borgis, kay Frenny June Pig, kay Lynn TV Vlogs, kay Naimas Parikoy TV, Shena Dancel, Eat with Kathleen, Ate Ligaya Channel, Sevilla Farm Vlogs, kay Inyaki TV, Liz Lafang Channel, kay Eat Sweet Alma, kay Salud Fernan Constantino, kay Raw and Cook Food ASMR, kay John Aldrin Cases, kay Buhay JP, kay PG Family Mukbang, Japina TV, kay Jokbin, kay Inday Iyat Mukbang, kay Gypsy and Rach, kay Ben Crazy Hotbomb, kay Juvelia Mamoto, Remis TV Watkins, Eat with Ina, kay Sweet and Spicy, kay Janice and Joanne, Mamshi Liza, Mamshi Ruby, Mamshi Rusi, kay Marvin Tersit TV, Nancy Suson, kay Jessie Pastrana, kay The Topper Chef, kay Kuratcha Vlogs, kay Imes the Vlog, kay Mama Iskambal, kay John Maris Life Vlogs, kay Things 31 Vlog, Marites Colipano, kay John Noel Gabuat, Florian Magracia, kay John Roel Villa, kay Mary Jane Victoria, kay Michelle Fontecha, Hungry Gino, kay Ate Lian J, kay Ate Zed po, thank you, kay Ate Venus po, kay Ate Dafilcans, Lovelyn Bautista po, thank you po mga ate, Sheila May Intong, Marvy Ivy Acosta, Apple Jean Intong, kay Ann Metal Mercado, kay Kuya Simple Bisdak Mukbang, kay Kuya Jigs TVE po,
At sa mga hindi ko po na shoutout po, sa next mukbang ko po, mag-shoutout ulit po ako sa mga hindi ko po na isama po ngayon. And that's it po for my mukbang. Thank you po sa pagsusuporta. Stay safe po always. Bye-bye po.